Okay, sa July 5, maaga tayong naggising kanina, 4 o'clock. Kuha tayo ng talbos ng malunggay. Malunggay dito lang sa aking puno. At tingnan mo, dito mismo ako sa puno kumukuha. Ito, pinutol ko yan eh. Yan. Pinutol ko yan. Kuhaan tayo ng konti. Ito yung malunggay. Tapos ko yan. Tapos ito yung kardis. Sili. Itong sili ko na to patay na oh. Pero sana mabuhay pa. Paya, lemon, talbos kamote, marami ako. So ito lang ang aking ulam ngayon, July 5. Katapos lang ng ating Independence Day. Wala tayong pasok kahapon. So ngayon nanalbos tayo. Ating ulam ngayon ay, kasi karne tayo kahapon eh, mahirap pag puros karne. So talbos kamote at malunggay ang ating sabawan lang natin to, sasabawan lang natin yan, ayos na yan, halutuin na natin. Dami tayong talbos, sagana, super healthy ang aking mga talbos ng kamote. Ayan. So hindi tayo lumabas kagahapon, sunod lang tayo ng fireworks dun sa labas. Mga bata sa loob din lang, simpleng kain. Mga bata lahat na gym, ako lang hindi, tinamad. Ganda oh. Tapos kamote. Itong buhay ko, gulay. Hindi ako mabubuhay nang walang gulay talaga. Gulay is buhay. Ang ating kamote dito sa California. Saluyot sana, pero mahirap magpatubo ang saluyot eh. Mahirap magpatubo ang saluyot. So, pwede na to siguro. Okay na yan. Konti pa. Ako sa gulay eh. Okay na yan. Puno na ang ating tubig na may sili. Yan, ito lang. Ito lang lalagay ko. Nor. Ipahit natin. Ilus ko natin. Para maunahin natin yung palaya. Ayun pala yan, yung malunggay. Ugas-ugas. Ugas. Lagyan natin ng konting malunggay. Yung malunggay sa bawal. Tuloy natin ng konti. Yung pwede natin ito kung talbos. Half cook lang yan. July 5, 2023.
Okay, kain na. Malunggay. Yan ang ating ulam ngayon. Tapos ang dabag. Okay, mangan-mangan. Good morning, boss. Good morning. Good morning, good morning. Break muna tayo. Break. Kape. Tapos yan. Skyflex. Okay, kain. Time check. 2:20. Okay. Tubo na lang tayong bigote. Skyflex. Okay, bili tayong gas. Lagyan mo natin dito. Ito natin lagay para safe. So, kailangan ipaalam natin sa security guard. Dito tayo sa Food for Less. Gosh. Direksyon tayo bukas, right? Morning! One gas. Natin kung may canopy sila. Gusto nila may canopy sila dito eh. Bago tayo mag-gym. Ayun. Folding chair lang ito. Gusto ko yung canopy. Gusto ko meron sila eh. Wala. Wala silang silver. Automatic oh. Naglilinis siya mag-isa oh. Ayos ha. Sundan natin. Naglilinis siya mag-isa. Galing. Ayos ha. May sensor siya. May tao. May sensor. May tao. Nagdadrive siya mag-isa. Pag may tao, alam niya eh. Pag may tao. Ang galing yan ha. Nagdadrive siya mag-isa. Nice ha. Galing. Nakakatuwa naman yun. Diba? Ayos. Ito lang bibiling ko kasi may tanglad naman ako doon tsaka maliit lang na baboy. In the middle? Can you help me make sure everyone just go back basket here in front of the formula? Oh, there's only one left, huh? No, there's more right there than the other one. Okay. You got it? All right, sir. You got it? Thank you. Have a good one. You too. Ang tumulong sa akin yung guard na. Yan yung guard. Yan.
Okay, let's go. Yan lang. Propane exchange lang. Tapos ano, yung spring onion. Meron akong tanglad doon. Maliit lang na baboy. Lulutuin natin bukas. Friday. Okay. Gym muna tayo. Ito yung mga tinutulungan ko na homeless dito. So, sila Jesus. Kung may pagkakataon ako ditong birthday ko or bago mag-birthday, pakainin ko sila. So, dito sila. Oh. Yung iba nasa likod ng ano eh. Kung saan sila pumunta dun sa may likod ng CVS. So, bago ako siguro mag-birthday or after birthday, depende. Before siguro mas maganda. Depende sa lakad. Kahit natin mga kaibigan natin. Alat kasi yung mga homeless dito. Ayan. So, mga homeless, karat pa rin dito. I don't know kung may magandang spot tayo for parking. Dito tayo sa EOS tayo, yun ba ilalabas? Ayun, may bakan. Ay, wala. Ang hirap. Come on. Baka wala kasing hirap talaga dito, punuan eh. Punuan kasi dito. Yun. Ayun, may lalabas. Ayos, yun o. Sakto. Dalawa pa. Tras tayo. Thursday. Bagoong. Lemon. Sili. Ayan o. Okay, mga tayo. Thursday, kamote from my backyard. Pantati-silik yung sibuyas na. Wala tayong pang-carwash. Kaya tayo lang. So, boy ba to? Spray lang yan, ayos na yan. Kahit second hand yan. Second hand na car. Pero bayad na. Ayos. Second hand car. 3,000 lang yan. 3,800. 3,008. Wala kong binabayaran monthly. Okay pa naman ah. Second hand. Ayos. Punta tayo sa Bath and Body Works sa Cerritos. Cerritos pala. Ito tayong lotion. Ang bango. Ayan. Bench up. Yeah. Must be. If you like right now. And face cream. And we also have like. What do you like that? How much? Ito yung product na Ocean na lotion. Try me.
the other one? It was, yeah, the graphite earlier. Welcome offer present. Yan, no? Parang lotions. Pares lang. Oh, this is essential. Spearmint. Eucalyptus. Doon sa ano to? Lagay mo sa banyo. Happy. Up, Walmart. Walmart tayo. Walmart. Wala yung Walmart. May mais din dito. 50 cents corn. Mais. Grabe, lalaki ng okra. Okra, laki. Giant okra. $4. Laki. Oh, may mga pinya. Mandarin. $40. $2 of pinya. Sarap, big white steak. Thick. $14. Yellowfin. Fingers are frozen. Vietnam. Farm rate. Dapat farm ano siya. Green pan fried bread. Hindi siya. Hindi ito yung kinikilaw. Hindi ko type yun. Ham. Pork chop. Ayun. Si Ari magaling. Hindi pa yun lang. Sila. Konting.
Walmart. Okay, ang gastos natin dito sa Walmart is 296.23 dito sa Walmart. So, ayusin natin yung lechon natin para bukas. Maliit lang na lechon, it's like 10 pounds. 10 pounds size lang ng ating lechon. Hi there! So, 10 pounds ayusin natin. Check lang nila. Check. Thank you. Alright, bye. Say hi. Yeah, I got check. Yeah. Okay. Lechonin bukas, 10 pounds. Ang liit naman yan. Daddy, kawawa Baby. naman ang biig. Oh, no, kawawa. Bakit mo niluluto 10 yan? pounds. Isa ka. Ito ang ating lechon bukas. Bago ng ating baby lechon. Okay, yan. Natahi na natin. Yan. Balik mo natin ng ganyan. Baby lechon. Oop, looking good. Ang ating baby lechon. Ayan, hindi ka. Yum, yum, yum. Yan. Lapit na ang baby lechon. Increase natin ng 500. Yan. 500. Must be. Ayos na yan. Okay, so ayos. For the lechon, hindi tayo nakapag-gym kasi nag-lechon tayo. 10 pounds. Dito na lang tayo. 25 pounds lang. Habang naantay natin yung ating lechon, pick up in 10 minutes. Pwede nang hanguin. Tapos pasok tayo sa work. Okay, pwede natin hanguin ang ating baby lechon. Ready. Put natin yung ating baby lechon dito. Cute. Kumasya sa oven ko. Maliit. Okay. Dito ay 12 pounds baby lechon. Malutong. Ayan. Ang ating baby lechon ay ready na. Maliit lang siya, oh. 12 pounds. Okay. Ayos. Baby lechon ready. Box, ilagay na natin sa tray. Kasi yan. Okay. Hindi ko na siya tinuhog. Oh, see? Cute. Galing natin to. Ooh, perfect. Tenga pa lang, oh. Ito ay 12 pounds. Kung gusto nyo mag-order. 12 pounds na lechon. Maliit lang po siya. So, ayan. Hindi natin tatanggalin yan. Kasi pwede nilang ito hugutin. Mahirap ko tanggalin. Baka masira ang forma ng lechon eh. Pero protected naman po yan. Oh, cute. Kain tayo. Chicken steak. With black and red rice. Ito na sila. Okay lang. Ganyan, di ba? Good morning mga kakapsat. Good morning mga kakapsat. At medyo palpak tayo sa lechon ngayon natin kasi ang order pala niya ay isang lechon belly. So
Kasi regular na kliyente ko ito. At laging lechon na ang kinukuha niya, maliliit. So ang problema, nag-text siya sa akin. Actually ako ang mali doon. Hindi ko nakita na lechon belly pala. Pero nagulat ako, nag-agree siya sa price ko, na which is yung price ng isang buong baboy. So which is kasi ang lechon belly ko is only like $13 a pound. So yung range na binigay ko is 12 to 13. So may range ng pag whole lechon yon. So medyo mas mataas kasi pag whole lechon mas mataas yung presyo kaysa sa belly. So anyway, break even lang or lugi pa yata tayo dahil sa gas or whatsoever, no? Tapos yung time, pero it's okay kasi mga regular na kliyente ko ito eh. Pero ang pagkakamali ay nasa akin. Mali pa rin sa akin kasi hindi ko, lagi ko nag-assume na ako na whole na whole na baboy, kasi which is yun ang lagi niyang ina-order. Nag-apologize ako. Siyempre tinodo ko na yung kanyang price na pababa kasi nga wala sa budget niya, sabi niya sa akin. So so yun, pag-usapan natin yung pagkakamali ko yun. So regular na kliyente natin. So isa sa mga pagkakamali ng isang naglilitsyon. So nung ako yung nag-start, pag-usapan natin yung ating mga pagkakamali, especially nung ako yung tinitrain pa lang ako ni Kuya Greg. Ako yung siya yung taga-tingin at ako yung taga-dispose. Ibig sabihin, dispose, taga-deliver, lahat, taga-bantay. So siya, nakaupo lang siya. So ang nangyari, may mga lechon kami noon na sunog yun talagang nakikita ko ako, bago pa lang ako noon. Syempre yung si Kuya Greg, yung aking trainer, pinapadeliver sa akin. Sabi ko, Kuya, okay ba yan? Sigurado ba? So syempre ako naka-front. Yung mga panahon na yun ako nag-deliver eh. So ngayon, pagka-deliver mo, magugulat ka. Tatawagin ka, ay sunog yan, ganito ganyan. Ayun, hanggang sa sabi ko, nire-report ko kay Kuya Greg na yun nga, na kailangan nating kako ibalik yung bayad niya kasi disappointed yung or at least half. So yun ang mga nangyayari na ginagawa namin sa mga pagkakamali. May mga panahon pa na pag ako nagde-deliver, si Kuya Greg kasi yung aking siya yung nag-schedule, siya yung time of delivery, lahat. Minsan i-deliver ko, minsan kasama ko pa si Burnok noon i-deliver ko yung lechon, tapos na yung party. So napakalaking yun. Ako naka-front. So ang gagawin ko, syempre babati-bati ka, magandang umaga po, ay ganito ba. Syempre na lang, baga bahala ka na kung anong ngiti at kung ano man diskarte na pwede mo ipakita sa party. Wala, mag-apologize ka kung tapos na actually yung party, nag-aalisan na. So may mga ganung pagkakataon. Tapos ano pa ba yung mga problema yun, meron din ako sa akin ito pa yung time namin ni Kuya Greg, laban ni Pacquiao yata one time. So may na-miss siya kasi siyang scheduler may na-miss siya, biglang tumawag sa akin kasi sa akin tapos nire-relay ko kay Kuya Greg at tinitig naman daw niya. Ang rule niya kasi 3 days prior din confirm mo, tumawag ka just to confirm yung order siguro. I don't know kung ano nangyari doon. So tinawagan ako, Kuya, mag-uumpisa na yung laban ni Pacquiao. Gabi yata, magagabi ba yun? Or actually mga 4 or 5. Usually ang fight is mga nasa 7 dito sa California. So nako, Kuya Greg, wala tayong meron pa tayong ina-expect na isa pa. Sabi ko, yun nga, meron nga. So yun lang ang tanging handa nila. So yun ang mga pagkakamali na naging problema. Aside from yung hindi napapalutong yung skin,
for some reasons na dahil sa number 1 sa klase ng baboy na nakukuha mo, number 2 yung temperature dapat steady, maintain mo, i-watch mo, tapos number 3 yung mga pumuputok ang skin. Pag mga cases kasi pumuputok ng skin, mahirap na yung palutungin, hahabulin mo. Pag hahabulin mo naman yung tatas mo yung heat, madadry up naman yung sa loob ng ng lechon. So napakadami mga factors para hindi maging crispy ang lechon. At hindi so yung thawing time, consider mo din yung thawing time, yung temperature ng klima, yung climate. Kung anong panahon ngayon, taglamig o tag-init. Dapat alam mo na yon. Dati 3 days nagtataw na ako, mali yon. Kasi kailangan kasi ano mo rin yung internal temp niya, titignan mo, i-watch ko pa rin. So very critical yon, yung preparation pa lang from yung pick na makukuha mo, tapos yung nadi-deliver sa'yo, tapos yung kailangan yung towing time, yung preparation, hanggang sa pagtahi. Kasi pag masyadong maigpit, tendency puputok yung skin kasi walang labasan ng hangin. Unless yung maganda kasi sa atin sa uling sa Pilipinas kasi na-adjust mo yung manual mahirap yung buti sana kung digital ka. Yung digital napakadali, yung sa akin gas, yung oven, burner, so tapos may so mahirap yun, mga factors, sa mga factors na nagkakaproblema ang isang lechon. So ito pa yung may mga regular ako na katrabaho ko pa sa work. So regular yun na kakwento ko lang sa iyo, regular yun na kumukuha sa akin ng lechon. Tapos yung nag-birthday ng asawa hindi maganda yung kinalabasan ng baboy. So disappointed siya. So birthday pa naman ni so one time lang yun one time lang akong sumablay, pumalpak. Ibig sabihin kasi hindi malutong yung aking na-deliver na baboy. Birthday pa ng kanyang mister, kilala ko rin, katrabaho ko yung kanyang misis, medtech din sa amin. So wala, kumbaga disappointed. One time hindi na umorder sa akin. So napaka critical na business ang food. So kailangan kung talagang mo, kahit anong kailangan dibdibin mo, seryosohin mo, pero wag ka rin maging yung sensitive kung ikaw ay napagsabihan, kasi dapat mas maganda yung honest opinion sa mga product mo para ma-improve mo pa ng todo. So kanina, so okay lang, kilala ko naman yung actually hindi okay kasi nga dapat belly, pero lugi ako. Pero ang in-expect niya is si belly. Ang nagawa ko is whole lechon, which is mas mahal yon. Pero binabaan ko ng todo yung presyo. So nag-apologize ako, okay naman daw. Ewan ko lang kung siyempre yung reason niya kanina wala daw sa budget. So it's still okay. Pero mali ko pa rin yun. Sa akin yung magkakamali. Kasi nag-assume na ako lagi na ang in-order nito ay whole lechon. So yun pala ay belly. So maling-mali ako doon. So yun ang ating mga problema sa bilang lechonero dito sa California na na-experience ko so far. Ano pa ba? Bukod sa yung mga ganun lang, mga senaryo. Meron din akong yung nag-order. One time lang naman. Isa sa mga nag-order sa akin, hindi niya kinuha. Ibang lahi. So na ako noon na wala, lugi, pero ang ginawa ko, pinost ko sa Facebook at may kumuha naman, binenta ko siya ng napakababa. So yun, meron pa mga experience ko na wrong date. Imbis na Saturday ngayon, next week na-deliver ko ngayon kasi yung communication nagbe-base ka sa texting So parang ngayon, yung pala i-check mo for next week pa. So may mga ganang pagkakataon. So ngayon maghahanap ka na ng buyer ng lechon. So napakahirap. Meron pa minsan yung nagpaluto sa akin, restaurant. Sabi ko, simba yun church yun Sabi ko, Sunday,
wala akong lechon ngayon at ano kuya, sige ilabas mo na yan sa freezer mo, lutuin mo na agad kuya, baka hindi maluto sa loob kasi dapat may towing time yan, so lulutuin nga ang deli ang pick up yata 1 o'clock or ano sige nilabas ko, sige basta ilabas mo kanya kuya, hindi maluluto yan sa loob, hindi ang gagawin ko na lang siguro ako total mapilit ka, hindi ko siya itatahi, nakabukas yung kanyang tiyan at bibigyan ko na siya ng mga rub and spices. So yun, niluto ko. Okay naman siya, nung kinuha, okay siya. Temperature okay, malutong. Ang ginawa ko, napakadaming asin. So to agad yun, tapos asin. Tapos yung nga, naluto, medyo malaki yun yung baboy na yun. So ngayon na-i-deliver na. So mamaya tinawagan ako ni Kuya, yung may-ari ng restaurant, sabi niya hindi daw niya kasi nga hilaw daw. Pero yung aking temp siguro hindi niya napipick up yung internal na ano sa loob, which is hindi pa na-reach yung kanyang cooking time, which is 190 degrees Fahrenheit. So yun yung palpak. So anyway, hindi naman niya ako masyadong rename, pero nagkakaroon na ng lamat yan kumbaga, alang naman sabihin ko, ikaw kasi, ganito kasi. Kumbaga, ang fault ko din, ba't ko pa tinanggap din? Kasi nakikausap nga. So may mga ganon. So lesson learned lahat yan sa ating paglilitsyon. So ingat-ingat lang. At especially pag food ang ating sinaserve, ilang years na rin ba ako? 7 years? 8 years since iniwan ako ni Kuya Greg na mag-isa. I think naka 7 or 8 years na ako, or between 6, 7, 8 years na ako yung naglilitsyon. Maganda, maraming struggles, maraming may mga occasion na hindi ko napupuntahan dahil sa paglilitsyon. Tapos yun, so ang importante, nag-enjoy at okay naman ang pasok. Kaso nga lang ako, tumatanggap na lang ako siguro ng yung syempre kailangan may time ka rin sa sarili mo. So anyway, tayo papasok na at yan po, Friday ngayon. Happy Friday sa lahat. At next week ulit, next week ay last week ko na sa work, 1 week, then vacation ako for 1 week in preparation sa dahil nga sa birthday ko next week, July 18. Pupunta kami sa napag-decide ng mga bata na pupunta sa Yosemite. So hindi pa ako nakapunta doon, especially mga bata din. So ang unang plan is magpa-fly, pero ngayon yata medyo naiba, may kasama din kami mga relative. So magda-drive na rin yata, so like 16 hours drive from here. So anyway, tayo na at Friday ngayon. Ingat tayo lahat. Ito po si Iloco Pinoy, ka-Iloco. Buhay po tayo. Kabush. Sali. Okay, nakapag-shower na. Dito na tayo nag-shower sa gym. So ito na itong EOS shower. So yan, ito medyo maluwag. Yan. So yan, shower na tayo. So that's it. Tayo fresh na, good workout, at tayo uwi na at magluluto. Kabush. Si Arjona nandito pa, go workout pa sa anak ko. Let's go.